Good morning mga ka-taker. So update tayo ngayon sa panahon dito sa amin sa Pangasinan. Lumakas na naman ang ulan mga ka-taker, as you can see sa likod natin, yun o. Hihinto sana ako sa may highway kaso hindi siya safe dahil walang indicators yung service natin. Ipapakita ko lang sa inyo yung sitwasyon ngayon mga ka-taker boom. So ito mga ka-taker oh. Ito yung Bimaloto Bridge. Ito yung daanan ng tubig galing sa ilog. Pag umapa yung ilog, yung pinaka main na malawak na ilog dito ang daanan niya. So itong mga tubig na to, dadaloy siya dito sa may kabukiran mga ka-taker. Dadaanan niya yung malawak na bukid dito sa may parte ng Balungaw. Ayan, lumakas na naman yung ulan. Grabe. Let's go mga ka-taker. Hawakan muna natin yung cellphone. Drive muna tayo mga ka-taker. Hop. Let's go. Tip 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 tip. Ronnie, silong ka na, baka alagnatin ka. Ronnie, tikan. Ito, malakas na yung ulan mga ka-taker oh. Ayun, na-wipe out na yung ano to, putik dito sa may kalsada. Ayos. Nakalimutan kong isara yung kapote ko. Padilim na naman mga ka-taker boom. My goodness. Ay, shout out kila kuya. Kuya, good morning. Shout out. Oh, good morning. Grabe mga ka-taker yung ano. Sana hindi na bumaha ulit para hindi kawawa itong mga palay. Kasi nung nakaraan talagang nako, yung mga may butil-butil na talagang nalampasan ng baha. Kagaya niya no, makikita nyo. Tapos mga kan pala, advice ko po sa mga motorista na kung alam nyo medyo mataas na yung tubig. Oh, morning! Shout out! Ay, basa na yung damit natin. Yung mga naka 4 wheels po, mga truck, advice ko lamang po kung alam nyo medyo may kataasan yung tubig o may mga naipong tubig sa kalsada, huwag nyo namang bibilisan, lalo na kung yung mga makakasabay nyo is maliliit na mga sasakyan kasi kawawa naman sila. Dito na tayo sa Bantog mga idol. Kaunti na lang yung tubig sa mga ka-taker, irrigasyon no. Ay, lumakas na naman ang ulan. Ingat-ingat po tayong lahat. Tayong lahat mga ka-taker. Dito po yan sa may Balungaw, Pangasinan. Ingat po tayo mga ka-taker boom. So nandito na tayo sa pwesto. Dito na tayo sa pwesto.
Ingat po tayo mga ka-take care.